Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mitch. 25 years old at isang financial analyst sa isang malaking kumpanya sa Pasay. Sinulat ko to para maging aware din ng ibang tao na hindi naniniwala sa depression. Malungkot ako. Kailan nagsimula? Hindi ko rin alam. Hindi ko rin matandaan. Simulan natin nung bata pa ako. Panganay ako sa aming 4 na magkakapatid. Nung elementary ay hindi kami lumaki sa mga magulang ko kasi nagtatrabaho na ang papa ko sa Manila at nasa probinsya naman si mama. Si mama naman sinamahan din si papa sa Manila. Ano ba? Saan ba sila talaga? Naguluhan ako. Anyways, basta hindi sila magkasama. Lumaki ako sa lola ko sa side ni mama, sa mga tita at tito at sa lola ko rin sa side ni papa. Kasi taon-taon, iba-iba ang kumukup-kup sa amin. Depende sa kung sino ang gustong tumanggap sa amin. Dahil doon natuto ako magsarili na lang ng mga kwento sa buhay, masaya man o malungkot. Hindi mo ako makakakitaan o makikitaan ng bakas ng lungkot sa mukha dahil lagi akong nakangiti. Palaging malakas ang halakhak ko. Nung bata pa ako, kinakausap ko ang sarili ko para lang mag-create ng mga masasayang eksena. Ito yung way ko to escape the reality na hindi masaya ang buhay ko kahit nagagawa ko ang lahat ng ginagawa ng isang bata. Meron pa akong mga laruan na wala ang mga kaibigan ko. Natuto akong mag-share ng kahit anong nararamdaman ko, kahit iniisip kong wala namang makakaintindi sa akin. Kaya lahat ng problema ko, ako ang gumagawa ng paraan. Hindi ako sanay na may tumutulong sa akin. Fast forward to 2013, graduate na ako ng college. Ang dami kong pangarap. Gusto kong magtrabaho sa New York at maging manager doon. Pero sinampal ako ng realidad na hindi pala ganun kadali ang lahat. Noong mga panahon na yon, lubog kami sa utang dahil sa maraming dahilan. Sa loob ng 1 taon, lahat ng sahod ko ay pinambayad ko lang ng utang. Nung nakabayad na ako ng utang, pambayad naman ng tuition ng kapatid ko ang sunod kong inasikaso. Sa loob ng 2 years, wala akong kinakausap na kahit isang kaibigan ko. Nahihiya ako sa kanila kasi 2 years na ako sa abroad, pero feeling ko wala pa rin akong nararating. Yung iba marami ng achievement sa buhay. Pressured na ako sa buhay. Pumapasok lang ako sa trabaho kasi may babayaran ako. Nag-resign ako sa una kong trabaho at napasok ako sa government. Dito nagbago ang buhay ko. Pansamantala ay naging masaya ako. Masaya akong walang iniisip, yung tipong kaya kong matulog na maaga at hindi umaga. 2016 may nakilala akong lalaki. Eventually naging kami noong 2017. Naging masaya ako kasi I found a purpose in my life again. Pero hindi rin nagtagal, medyo bumabalik na yung dating ako.
Yung anxiety ko napapadalas dahil sa stress sa work. My relationship with my boyfriend got affected at naging toxic na ako sa kanya. Hindi ko masabi na may pinagdadaanan ako. Natatakot akong i-reject niya yung mga kwento ko. Palala ng palala ang nararamdaman ko. Masaya ako sa umaga, iiyak sa gabi. Ganon ang routine ko araw-araw. Hanggang isang araw na pagdesisyonan kong baguhin ang takbo ng buhay ko. Kumuha ako ng ibang kurso at nag-aral ulit. Noong mga panahon na yon, decided na akong baguhin ang buhay ko. Nasa isip ko na sa 2019, dun na ako sa boyfriend ko titira. Tatapusin ko na ang LDR namin para maalagaan ko na rin siya. Sa wakas, after ilang years ng pag-iisip kung ano ba talaga ang gusto kong gawin sa buhay. Ngayon ay sure na ako sa desisyon ko. Pero habang binubuo ko ulit ang sarili ko, nagbago naman ang boyfriend ko. Isang umaga na dapat ay masaya kami kasi anniversary namin. Na dapat ay masayang text ang mababasa ko sa phone ko. Pero ganito ang bumungad sa akin. Good morning. Ayaw na kitang pahirapan. Mag-break na tayo. Mag-iingat ka. Tulala ako sa higaan ko. Hindi ko alam kung anong ire-reply ko. Umiyak ako? Oo, ganun kaaga, umiiyak ako. Pero kahit lito ay nagawa kong ihanda ang sarili ko sa pagpasok sa opisina. Wala ako sa sarili ko ng mga panahon na yon. Nalilito ako pero pumayag akong makipaghiwalay. Again, stress na naman ako. After ng ilang days, I was diagnosed with polycystic ovarian syndrome or PCOS. Sabi ng doktor ko, I reached the maximum level ng emotional stress. I also gained weight na umabot na ako sa obese stage 2. I refused to take any medicine na nireseta niya. Again, I was depressed. I lost interest sa lahat ng bagay sa paligid ko. Pumapasok ako sa office nang masaya, uuwi akong malungkot. Masaya outside, durog inside ang drama ko nun. Kung meron nga lang sigurong award sa pagiging best actress in a pretending role, baka napalalunan ko yon. I was also in denial sa sarili ko na may depression ako. Sabi ko, anxiety lang to at baka kakayanan ko to. Hindi rin ako nakikinig ng music kasi instrumental pa lang, umiiyak na ako. Every day ng buhay ko is a struggle. Naiisip ko na nga to end my life. Ang dami ko ng options, naisip ko nang magpasagasa pero naisip ko, ayoko namang mandamay ng walang kaalam-alam sa pinagdadaanan ko. Naisip ko ring uminom ng mga sleeping pills pero hindi ko nga pala kayang lumunok ng gamot. Naisip ko na ring magbigti kaso mataba ako, baka bumigay yung kisame namin. At ayoko namang matraumatize yung mga kapatid ko. Pumunta ako sa simbahan. Hindi para magdasal na tulungan ako. Pero pumunta ako doon para magdasal na on how to end my life. Umiiyak ako sa simbahan, nananalangin na sana wag na akong magising. Every time na nagigising akong buhay pa, imbes na thank you Lord nagising ako, ang dapat kong banggitin, ang sinasabi ko talaga ay, mura yon partner, bleep. Wala. Nagmumura pala. Oo. Yan. Sa halip na thank you Lord ang babanggitin ko, nagmumura ako at sinasabi kong bakit buhay pa din ako. Magpapanggap na naman akong masaya nito. It was never easy. Don't get me wrong. My depression is not purely because my boyfriend left me. Pero dahil na rin ito siguro sa lahat ng failure ng buhay ko. Nag-resign ako sa work kasi hindi na ako productive.
Gusto ko na lang matulog. The problem is paggabi, hindi naman ako nakakatulog. Pag paumaga na, saka pa lang ako makakatulog. Nag-disconnect ako sa lahat ng tao sa paligid ko. It gets worse day by day at pakiramdam ko ay nalalamon na ako ng lungkot. Pumunta ako ng simbahan. Sunday yun. Hindi pa nagsisimula ang misa ay umiiyak na ako. Hindi ko naintindihan ang misa, basta umiiyak lang ako. After ng mass, napagdesisyonan ko ng humingi na ng tulong sa kakilala kong psychiatrist. And yes, I was diagnosed with depression. Every day nagre-report ako ng mga nangyayari sa buhay ko sa kanya. At gumagaan ang feeling ko pag nakakapagkwento ako. Hindi siya madali. Hindi madaling buuin ang sarili. Hindi madaling magpalamon sa lungkot. Mahirap pulutin ang sarili. Nag-decide akong mag-heal step by step. Minsan bumabalik ako sa simula. Pero sinong mag-aakala na hanggang ngayon ay buhay pa rin ako? Hindi pa ako okay, oo. Pero alam ko na kakayanin ko to. Sinulat ko to para magbigay ng lakas ng loob sa lahat ng mga katulad ko na naglalakad ngayon sa dilim. Kakayanin natin to. Darating ang araw na makikita natin ang liwanag. Pag dumating ang araw na yon, we are stronger at makikita natin yung saya na hinahanap ng puso't isip natin. Yung peace of mind na matagal na nating inaasam. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang treatment ko. Natutunan ko na rin na huwag magpadala sa mga nakikita ko sa social media kasi hindi lahat ng nandyan ay totoo. Yung mga pangarap ko, mararating ko rin yan in God's perfect time. Kaya natin to. Huwag tayo mawawala ng pag-asa. At huwag nating kalimutang humingi ng tulong sa Diyos. Thank you, Tambalan. Kayo ang isa sa mga dahilan kaya umaga pa lang ay nakasmile na ako. Naging mas grateful ako sa lahat ng kung anong meron ako simula nang napakinggan ko kayo. I started appreciating even small things and most importantly, I learned to love myself. Hanggang dito na lang po. Ako po si Mitch, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.